Hello mga mahal! Bilis ng araw. Today is Friday and kahapon wala tayong ganap pero ngayon madami tayong ganap. So before that, welcome to Vlogmas Day 7. Yay! Lunchtime guys! Join us sa show. Ito sa vlog na so. Amo dito tanan. Nakarek na eh? Ano Gian? Gian! Gian! Napa si Sheila. Sabay na ba? Ayan, ito yung lunch ko guys. Gulay, half rice, tapos chicken. Diet day 2. Char. Ito na naman kami. Kahanap ng candy. Saan paliton te? Ang malang siguro pulbulo. Pakyaw na nila ito ng ito yung mga te. Kita ba ko tama? Galing na lang sa akin. Nag-vlog sa ay. Sumakyaw na sila. May nagkakagulo oh. Kasi nabilihin lahat mga candy. Sa'yo mo ate? Ha? Chubby! Chubby, bayaran mo yan. Ito akin, Milo. Kakainin ko yan. Okay, I'm gonna count from number 10 down to number 1. All of the kids must be here. Sorry, make a big circle. A big circle. How do we make the circle? We hold each other's hands. Because today we will get to meet some new friends. That is so exciting. Now, why don't we make our circle? Put your hands up there. Wala siya sa mood. Once again, give her that 4-long bell for her welcome remarks. Sana na? Ha? Sana siya? Sana siya lapis? Vlog ko. Baka ko binali. Sino na ba? Ikaw ako. Ready, 1, 2, and 3. Oras na yan ha, pag nabali pa yan ha. Okay, let's go again. Let's drop it down and then we're going to then move it around. And then you walk 1, 2, 3, go. 1. You go 1, 2, 3, 1. Then you do Tagalog, go. Tagalog, go. Then 1, 0, and 3. Oras na yan ha, pag nabali ka pa. Okay, okay, sige. Kuya, tatanungin kita. Okay. Tapos yung answer mo, yes or no lang. Okay? Yes or no, okay? Okay. Pag yes, gagawin ko ng ulo mo. Ito na, yes. Like this. Yeah. Very tapos pag no, gagawin ko ka lang. No, ito nga. No. No. Very kuya. Are you okay, yes or no? Okay ka lang? Yes. Kuya, marunong mo ba sumayaw, yes or no? Yes! Gusto mo sumayaw? Yes or no? Yes!
You choose what you want. Kuha na, kuha. Kuha. Gusto mo. Baby ni mo ta? Go for the kanak more. Sakit sabi na. Uy, tama na. Tara. Hindi mama. Nak. Dito nak. Gian. Dito. Wala na. Dali. Yuna. Di na daw siya, daghan na daw. Pinakilay pa. Ayaw yung Amicorp. Tara. Sirado mo din yata. Ambe. Si Papa may uy, wala na. Ayan, so ang saya ng party nila Gian. So on the way ako ngayon sa G-Mall. Natatapos ang party nila kasi opening ng OPPO, parang store ba yan or center nila. So samahan nyo ako guys. On the way ako sa kanto guys. Parang may epekto na yung aking diet kasi sumasakit na yung ulo ko. Grabe. Parang sa mindset ko yan na dapat may 1.5 rice ako, tapos ngayon nag-shift ako to half rice na lang. Parang sumasakit ba? Nabara lagi. Laban lang to sa mga init, sa mga traffic, mga mahal grabe. Yung angkol, lipong kayo kay dahil tagikintahay niya. Nga nagtao sabagay sale naman kasi ngayon dito sa Rizal Mall. Midnight sale today at saka bukas. Problema, wala kabalo sa banda. Saan sila banda? Sila? Saan ko mga mahal na? Madaming tao today kasi nga midnight sale every Friday and Saturdays dito sa guys. Hey guys, it's the Bangoy vlog. Hello mama. Nabully. Kung saan event kanina? Pwede mag-Bisaya? Gusto ko ka na mag-Bisaya ka na. Pinag-TV na Bisaya. Anya ta karon sa Tuwang pinakauna nga premium concept store sa OPPO. Doon sa kayo ni sila. Hello mga Sunod siya ganyan. people know with envy now. What's someone's favorite color in Barbie? Pink? Oh, tama ba Barbie? There you go. Oh, green. Sige, kaya chance. Kaya na to siya. What's your name, Nani? Kayla. Alright, Kayla, this one's for you. Actually, what dancers? Where are you guys? Doon na lang pati mo. OPPO dancers. Inis pa siya. I mean, kumanta ba? Ano? Waiting for Bobby. May perform siya dyan mamaya. Dyan o. Ayan. So nasa harap talaga kami.
Alright. Tanon, tayo dituan. Ngayon nila na-control yung kabilang. Okay. Sino na mga dancer sa OPPO? Iba naman. Easy ang waiting picture niya. Saya na kayo para pag-ausyo na natin si Barbie. Alright. Here we go. After the vloggers of the media, I'd like to invite the heads. Barbie Imperial said hi to my vlog. Alright, so let's get ready for the VIP room. The heads. Hi, Duan. Hello. One of the best singers here in Davao. Happy birthday to Papa. Hello. Happy birthday, Barbie. Laban lang sa mga traffic sa mga rush hour drunk aside, no? Laban kayo. Wala pala kami practice ngayon, guys. Wala na ako ng gym. Wow, kalami! Straight in, ha? Outside. On the way na ako sa gym mall, guys. So, walang practice today. So, happy day. Ayan, so, ang dami natin ganap kanina, no? Na-meet namin si Barbie Imperial. Hindi ko siya nakausap one-on-one, pero feeling ko mabait naman siya. Wow, outing sila. Ingat mo, guys. Gym mall ko. Bye! Ingat mo! Bye! Outing sila. Kami, last time nag-island hopping sila. Ewan ko saan sila pupunta. Ayan, so nag-iisip kami na mag-inasal challenge. Pero parang common na masyado, guys, no? Ano bang maganda i-mukbang, guys? Comment down below kung anong gusto niyo. It's a Friday, so midnight sale ngayon sa gym mall. So malamang alas 12 pa kami uuwi mamaya. Hi! Kuya! Diba mga mahal, nasa gym mall na ako. So andun sila, Grace. So connect lang ako sa wifi. Ito yung labas ng gym mall, oh. Yan. Nasa 4th floor kasi yung arcade. So tara, samahan niyo ako doon. Yung schedule nila. So meron na kayong idea. Palagay mo diri.
nagtambay. As mong ginag-tilte. Bigyan mo sa ate. Grabe ka lang. Ito na yung ipon. Grabe. Mama. Naglalakad-lakad na lang ako. Alam niyo guys, pag nag-upload ako ng vlog, kahit 10 views lang yan, kinikilig ako. At least may nanonood ng vlogs ko. Kasi mahirap pag kumarap sa tao guys. Lalo na kung lagay natin 20 views, kuharap sa 20 na tao, hindi madali yun, mahirap yun kasi madami na yung 20. Yun ang lagi kong iniisip. Midnight sales lang, ang daming sale. Babasagin. Oras mo na. Yan guys. Bawal ang pictures dito. Yan na naman yung kanilang kwan guys. Siguro pag 1,000 worth na binili mo dito sa mall, papalitan nila ng ticket. Tapos paglalaro ka dyan, kung ano yung napanalunan mo, play mo dyan. Step 3. Yearly namin ginagawa yan dito sa mall guys. Hi! Dito kami sa Chowking dinner guys. Time check is already 11:15. Wala pang deal. So, 20 minutes pa daw yung order namin. So, tayo na lang namin. Tapos, after dito, may nasa bahay. Then, nag-edit na ako ng Vlogmas Day 7. Ano, anak? And ito lang yung vlog ito guys. Ayan. So, thank you so much for watching this video. And see you again tomorrow for Vlogmas Day 8. Marami tayong ganap focus. And please don't forget to subscribe to my channel and my vlogging channel, Amicorp Vlogs. And see you again tomorrow. Bye! Bye na! Bye! Bye, Gian.